tanan. Hiningatak na akon ibabahangtang inusang nga siday para hatun akon iroy nga namay nga haakon inwaray kabutlaw in paggabay. Ini nga siday ipinamagatan nga magpapadayon. Iday, ano man? Ano naman lang kung gusto mo pupuhaon? Wala siya. Gawaray na sense nga to yung ayon. Pag akong dance mo na, lugod kayo para masayon. Masayon. Masayon makatrabaho pag abutin pa na. Pero anay, ano makiyat ko ba niya sa ring ninanay? Hingan kay labyong sa akay, di rin kininaangay. Baka makakagubong man kay di rin niya rumamay. Pero sa ring pa man, anan niya butang, nagtitikat kitang na maraming babruanan. Saklit man, insulot ko niya bisan akong napipiritan. Napipiritan. Eh maarang ako makukurian, pero sige lang. Inuunan at bahalit akong dadangatan. Matataluwas kaya piniyang katapos-tapusan. Nanunumduman ko pa. Antak na. May tatay naglilinak at lakat at ang sirong kanadlaw. Namimiling. Anakarani nga makukuyan kay may face-to-face naman daw. Garing lang. Kamakasurubo. Kamakaluluoy para akong patandaw. Birthday pa ko niya at tumis nga daw. Matuya siya nga sulot at sinilas nga panbabae kay pulong. Maray ang karta nga ako sa ipalit kay sakto lang ang panbasahin. Saklit tikang ato. Nauna-unahan ko. Kadiri na basta-basta tira sakripisyo. Sabog. Mawaray ko haira angay nga igreklamo. Sabog. Nga ira na karuyag in kaubayan. Ngayon, ako ay angel. Angel. Anak na akong di ka magpagabot ko, hindi ka kalibutan. O sa manlagod niya babae, kay kalalaki nga ng kabuktuan. Ako, inanapin mga maratuma. Di rin man kami duro ka pribilehiyado, sugat itong iba. Nagkukulang man danay at budget na kada si Mana. Pero, itira pag-igugma haaponin at papanunubra. Pag-igugma, kadiri kaya malapuanin bisan hilo pa nila. Sanglit na tay, bisan pa man sugaringit atang sitwasyon. Bisan pa, an asset layag kan equity, makuri ko pag inunaw-naon. Manmurong panitakon mga kamutin kan attorney mga question. Kusala, naiyo ko mga ipapalaan. Nga ako ay magpapadayo. Kay nga mo, diri na apatin ka doon para haapon. Damo na sala.